Pambansang awit ng Pilipinas, Lupang Hinirang. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwalhati pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo. Panatang Makabayan, iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkup ako at tinutulungang maging malakas, masipag at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Tutuparin ko ang tungkulin ng isang mamamayang makabayang, naglilingkod, nag-aaral, nagdarasal ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas. Pledge to the Christian flag. I pledge allegiance to the Christian flag and to the Savior for whose kingdom it stands. One Savior, crucified, risen, and coming again, with might and liberty to all who believes. Pledge to the Bible. I pledge allegiance to the Bible, God's holy word. I will make it a lamp unto my feet and a light unto my path. I will hide its word in my heart, that I might not sin against God. Good morning, Jans. Welcome again sa ating morning devotion. At ngayon, ang pag-uusapan naman natin ay yung Matthew chapter 6, simula verse 22 hanggang 23. So, bago ang lahat, tayo muna uling mag-pray. Father God, sa umaga po na ito, kami ay nagpapasalamat dahil may pagkakataon na naman kami na makapag-aral ng iyong salita. Hayaan mo, Panginoon, ang iyong mga salita ang patuloy na makilala namin, maisabuhay namin at maipahayag namin sa aming kapwa. Sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. So, magandang umaga sa inyo mga teachers, mga magulang at mga estudyante. Kumusta na po kayo at kumusta naman po ang mga pinag-aaralan natin? Ito po ba ay naisa sa buhay natin? Ito po ba ay nagdadala sa atin ng pagbabago ng isip patungkol kung sino ang Diyos sa ating mga buhay at kung paano dapat tayo mamuhay? Dapat po ay makita natin ang kahalagahan ng Biblia, isang malaking parte ng buhay ng mga kumikilala na mayroong Diyos, especially ng mga Kristiyano o yung mga kumilala na mayroong Kristo at tinanggap nila ang Panginoon sa kanilang mga buhay. Kaya ngayon pong umaga na ito ay ipagpatuloy po natin ang ating pag-uusap. At kahapon po ay napag-usapan natin ang tungkol doon sa yung ating bilang mga kumilala kay Kristo sa Matthew chapter 19 na dapat pala ang ating mga kayamanan na inilalagak natin sa langit at hindi sa lupa, at ang kayamanan na ito ay nakita natin na yung nasa itaas na verses from 1 to 18, nakita natin doon yung pagbibigay ng limos, yung pananalangin, yung pagpapasting, may reward lahat ng mga bagay na ito. At ang reward ay panglupa lang ba? Gusto mo lang bang mapansin ng tao? O kung gusto mo maging reward ay yung galing sa Diyos mismo. Ang Diyos mismo ang magbibigay sa inyo ng reward. So, ayun yung napag-usapan natin kahapon patungkol sa Matthew chapter 6, yung lay up treasures in heaven. So, lahat ng ginagawa natin dito ay may kinalaman sa papaano ba tayo lalatag ng ating kayamanan. Saan ba nakapokus yung ating puso? Kaya naman ngayon, dito sa ating pag-aaralan, pagkatapos ng
ating napag-usapan kahapon. Ano po? So ngayon, ang titingnan naman natin yung verse 22 hanggang 23 na ito naman ay nilagyan ko ng pamagat na what you see is what you get. Kung ano yung nakikita mo, yun yung makukuha mo. Kung ano yung pinagtutuunan mo ng pansin, yun yung maaabot mo. Diba? So halimbawa mga anak, ano bang pinagtutuunan mo ng pansin? Siyempre halimbawa may pangarap ka na maging engineer. So anong pinagtutuunan mo ng pansin ngayon? Ikaw, ang pansin mo ba ay nakatuon ngayon sa pag-aaral? O ang pansin mo ba ngayon ay nakatuon sa paglaro na nasisira ang iyong pag-aaral? Sapagkat kung saan mo itinutuon ang iyong paningin, doon ka papunta, yun yung makukuha mo. What you see is what you get. Kasi dapat kung ang focus mo ay matupad mo yung pangarap mo, ang tinitingnan mo yung pangarap mo, at ang nilalakaran mo ay papunta doon sa pangarap mo, hindi palayo doon sa pangarap mo. Kaya kung ano yung nakikita mo ngayon, doon ka pupunta. Kung nakikita mo ngayon ay puro failure, doon ka pupunta sa failure. Pero sa gitna na nakikita mong failure sa paligid mo, pero ang tinitingnan mo ay lampas ang mata mo sa failure, kundi nakikita mo yung pagkatapos noon, yung achievement. Sa achievement ka nakatingin at kahit anong nangyayari sa paligid mo, doon ka nakatingin. Ang mapupuntahan mo achievement kasi doon ka nakatingin. So, what you see is what you get. Kung anong tinitingnan mo, yun yung makukuha mo. Kaya mahalaga, ano ba yung tinitingnan natin at saan ba nakatuon ang ating pansin. So, basahin natin yung ating verse ngayon. The light of the body is the eye. If therefore thine eye be single, thy whole body shall be full of light. But if thine eye be evil, thy whole body shall be full of darkness. If therefore the light that is in thee be darkness, how great is that darkness? So, kung ang ating mga ang ating mga mata ay liwanag ang na tinitingnan, di napakaganda. Ano po? Huwag nating hayaan na ang ating mga mata na ito ay makitaan na puro kadiliman ang nakikita. So, kung binasa natin sa Tagalog yon, ang mata ang ilaw ng katawan. Kung tapat ang iyong mata, ang buong katawan mo ay mapupuno ng liwanag. Ngunit, kung masama ang iyong mata, ang iyong buong katawan ay magiging kadiliman. Kaya't kung ang liwanag na nasa iyo ay kadiliman, anong laki ng kadiliman? So, kung mapapansin natin dito, dalawa lang ito eh. Ang matang may liwanag o na tinitingnan at kadiliman. Ang isang mata na tapat at ang isang mata na puno ng kasamaan. So pag sinabi natin ditong mata, unang-una, pwede natin sabihin na the eye, that is the heart. Okay? If that be single, free, and bountiful, if the heart are liberally affected and stand inclined to goodness and charity, it will direct the man to Christian action. The whole conversation will be full of light, of good works, which are our light shining before man. But if the heart be evil, covetous and hard, and envious, gripping and grudging, the body will be full of darkness. The whole conversation will be heathenish and unchristian. If the light that is in the darkness, if there are do not be much as good nature in a man, not so much as a kind of disposition, how great is the corruption of a man, that the darkness in which he sits. So dito nakikita natin na kung ang ating ginagawa ay nasa ayos, okay, nasa pag-ibig, okay, ang ating kilos bilang mga Kristiyano, ang buong pakikitungo natin ay punong-puno ng liwanag dahil sa mabubuting gawa. At ang mabubuting gawa na ito ang magliliwanag sa harap ng maraming tao. Okay? The whole conversation will be full of light, of good works, which are our light shining before man. Kung ang puso ang mata naman natin ay punong-puno, ang ating puso, ng inggit, ng katigasan, okay? Ng galit, ng paghihinagpis, punong-puno naman ng kadiliman ang ating kalooban. So, pag sinabi natin na the eye,
as our heart. So, makikita natin dito, dapat ang nakikita mo ay punong-puno dapat ng pagmamahal. Okay? At kung ang puso mo ay punong-puno ng pagmamahal at ito yung nakikita mo dahil ito yung na-experience mo, ito yung may papakita mo sa maraming tao at ito yung magniningning sa harapan ng maraming tao. Kaya, ang pumapasok sa iyo ay liwanag at ito yung magre-reflect naman sa iyong buhay. So, pwede din natin sabihin, the eye, that is the understanding, the practical judgment, the conscience, which is to the other faculties of the soul, as their eye is to be the body, to guide and direct their motion. Now, if the eye, to guide and direct their motions, now if this eye be single, if it make true and right judgment, it will rightly guide the affection and action, which will all be full of light, of grace and comfort. But if this be evil and corrupt, the heart and life must needs be full of darkness, and the whole conversations corrupt. An error in the practical judgment is fatal. It is that which calls evil good and good evil. So, dito makikita natin, kung ang ating mga mata ay punong-puno ng pangunawa, syempre nagsisimula sa puso na punong-puno ng pagmamahal. Ngayon naman ay isang mata na puno ng pangunawa. Ang ating kilos ay magtutungo sa kaliwanagan. Pag sinabing kaliwanagan, ang ating pagkilos ay mabuti at naaayon sa kalooban ng Diyos. So, hindi lamang isang mata na may pagmamahal, kundi isang mata rin na may pangunawa sa nangyayari sa kanyang paligid. Dapat makita mo ang nasa paligid mo ng may pangunawa. Okay? At pangatlo, the eye that aims and intentions. So, isang mata na nakatuon sa dapat gawin at ano ba yung intensyon. By the eye, we set our end before us. Okay? In everything we do in religion, there is something or other that we have in our eye. If we aim purely and only at the glory of God, seek His honor and favor, and direct all entirely to Him, then the eye is single, the whole body will be full of light. All the action will be regular and gracious, pleasing to God and comfortable to oneself. But if this eye be evil, if instead of aiming only at the glory of God and our acceptance with Him, we look aside at the applause of men, and while we profess to honor God, contrive to honor ourselves and seek our own things under color of seeking things of Christ, this spoils all. So, saan ba nakatuon ang ating pansin? To give glory kay God, okay? Or to gain glory for us. So, tingnan natin yung intention. Okay? Hindi lamang mata na puno ng pagmamahal, isang mata na may pangunawa, kundi isang mata na may intensyon at may patutunguhan. Kung ang mga mata mo ay nakatuon sa Panginoon at magbibigay glory kay God, punong-puno ng liwanag ang buhay mo. Kasi alam mo kung saan ka papunta. Subalit, kung ang tuon mo ay para sa sarili mo lamang, to gain honor, acceptance, love from other people, your eye is full of darkness. Kaya, check natin, what is the aim of our eye? What are the intention of our eye? What is the content of our heart? How we understand other people and the situation we are facing right now. So, check natin lahat ito. Let us all check this. Kasi, what you see is what you get. Don't focus your eye on the problem. Okay? Huwag mong ituon ang iyong mga mata sa problema. Huwag mong ituon ang mata mo sa may hirap na bagay, sa hindi mo kayang gawin. Kundi, focus mo yung mata mo doon sa reward na gusto mong makuha. Okay? Kasi, doon sa ating pinag-uusapan, from chapter 6 verse 1 hanggang verse 21, nakita natin na may reward si God. Okay? What you do in secret,
God who sees your work in secret will reward you. Yun yung ating nabasa. So, if you focus on God's reward, you will walk in God's way. Diba? So, what you see is what you get. But if you focus on man's reward, ang tendency, gagawin mo ang lahat, ma-please lang ang tao. Subalit, kung ang gusto mong i-please ay si God, matututo ka mabuhay ng may katahimikan. Sapagkat, ang Diyos na nakakakita ng ginagawa mo ng lihim, ang siyang magbibigay ng gantimpala sa iyo. So, ngayong umaga, mga anak, let us check our eyes. Our eyes are full of love, understanding, and direction. Ano? Puso, pangunawa, at may patutunguhan ba? Okay? So, check natin to mga to, at kung ano yung tinitingnan mo, yun yung makukuha mo. So, ingatan nyo kung saan kayo nakatingin. Huwag pagtuunan ng pansin ang mga hamon na magbabagsak sa'yo, kundi pagtuunan mo ng pansin yung gain in Christ. Ano ba yung mapapala natin kay Christ. Kaya mga anak, magandang umaga sa atin, sa mga teachers at sa mga magulang. Tayo po yung manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa umaga na ito. Pagpalain mo ang bawat isa. At hayaan mo po, Panginoon, na maranasan ng bawat isa ang kabutihan mo. At tulungan mo kami, Panginoon, na makita lamang ang gusto mong gawin namin, ang ibigin ang aming kapwa. Hayaan mo rin, Panginoon, na magkaroon ng pangunawa ang bawat isa at magkaroon ng direction ang aming tinitingnan. At i-allow mo, Panginoon, ang direction na ito ay nakatuon lamang sa iyo. Ang bigyan ka ng karangalan, kapurihan. Hayaan mo, Panginoon, na maranasan ng bawat isa ngayon ang biyaya at kapayapaan na nagmumula sa iyo na patuloy ka nilang makilala sa kaalaman. Sa pangalan ng Panginoong Hesus, Amen. Magandang umaga po at pagpalain po kayo ng Panginoon.